banyusan ko lang ng mata para hindi magpiyong. Yung mababa, yung brown doon. Patong taon nga eh, mga na naglagaw-lagaw ko. Dali ko mga araw ko ng itasas ko nga, di ko ko. Yung masintro din mo tasong. No, no. Pwede man buitan ako no, no. Pwede ta. Nabi ko sintro na dito.